Okay. Habang nagwe-wedding. One. Patayin ko muna ulit. Sige boss, patay mo lang. Followers ha. Okay, 1, 2, 3. Habang nasa wedding, buwis buhay po ang boss ko. Okay, kids, look here. Okay, thank you. Okay. Habang nagwe-wedding po si Boss Evan. Sir, hello. Malakas na Sir Randolph. Di ba? Worth it. Kahit delikado, trabaho pa rin. Oh, live to boss. Yan boss. Bahala mo. Ja, wir sind jetzt seit 5 Uhr morgens 5 hier Uhr morgens, ja. und warten auf Informationen, die wir nur spärlich bekommen. Das ist ziemlich mies, weil ich eigentlich am Mittwoch schon wieder arbeiten muss und ja. Sa akin po, ayoko pang umalis kasi ngayong sitwasyon sa bahay, yung pagputok ng ng Taal volcano, apektado po rin. Siyempre nakakapag-isip ng di maganda nga sa pamilya dahil nga sa sitwasyon ngayon. Rambag.